Hi guys, this is Dobbs and welcome back to my channel. In today's show, napaka-excited ko ngayon guys kasi meron tayong special guest. Take a look at this. What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. And dito ako ngayon sa channel ni Quiz Dobbs. Quiz Dobbs, what's up? At sa ngayon mga buddy, no, kahit na malayo si Quiz Dobbs, kasi nasa ibang bansa siya ngayon. But still, this is our collaboration. Di ba? Nagawa pa rin namin ng paraan na makakulab namin ng isa't isa. Tama ba yung pinag-sasabi dito? Tama ba? Mukhang tama naman, di ba? So ngayon, Quiz Dobbs, para sa ating collaborations, parang ano lang, i-challenge lang kita. I'm going to challenge you to eat something, extreme. like kumain ka ng Chinese spicy noodles. Tama ba? Chinese spicy noodles. Yun lang. Yung parang mga like ganun lang. Yung para maging hot ka. Kasi alam ko, hot ka na. Para mas lalo kang maging hot. Like me. Char. So sana guys, Dabs ay sana ay magawa mo tong challenge ko. And hope you will do the challenge. Thank you so much Badi, Nathan Loon, for that wonderful challenge. I will accept the challenge. So today gagawin ko yan. Magluluto ako ng Chinese spicy noodles. And I will do the Mukbang challenge with my kapatid. His name is Moses Sterling. Take a look at this. Hi guys, susub na lang nato ang mukbang with my igsoon. Siya kuno si Don Ramon. With Don Ramon. So, atong sugda nato ang noodles mukbang. Sugda. Kilat. Oh my God. Hindi, kung ano to siya ka ng... Hanggang siya. Mahulot na ba na ni mo, sis? Ang suot di ay baghan na. Mahulot na ba mo? Ang sabaw may nakadangan, anak. O sarap yan na plastic. Nilo. Nilo. May tingi-tingi oh. Nagpansit po hapon. Guys, pwede yung hanga guys. Hapit na ko na kuam. Hang mo gusto. Hang? Di juga ko hindi ko hang. Pili ka hang daw. Inatuon pagluto dahil guys, ganiha. Katong nakita ninyo, inatuon siya pagluto. Ayaw niya ibutang sa... Pwede sa ibutang sa kayo, pero mas didot siya sa microwave kaya di siya malata. Pagluto ka kung dili kayo hang. Sure eh.
Naidahan klase sa pagluto, bisag di ibutang sa kayo, no? Saka, Buwan sa init. pwede ba? Lami eh. Lami ang fishball. Ikaw diya mo sis. Basta mahurot. Pag Jollibee. So wala siya minangaw pamahaw guys, para mahurot na mo. Hindi na kumarot. Hurot na lang yun na. Nilo. Nilugod ka. Hangkay, uy. Mga niya. Parang mungkin karena ang chorizo, ang longganisa ba? Hindi, wadyo ka. Kita ang chorizo diri. Di naman guna yung longganisa. Wow eh. Pag sure ay. Daghan diri. Nakalagay. Nakalagay sa na. Tuak. Sumiyak na. Kan anak ay tampis ma'am. Nawa ang kahang. Gamay. Ikaw ka niya? Daya sa na ko. Marot na mo? Ha? Marot na mo? Tapi ka na hurot. Huwag dyan ka ito nga, sabaw. Di ko kahit na yung hangka. Makalit bang tagayan? Di ko na siya kahurot eh. Hang tunok ayo. Makalibang tagayo ani. Siya matukan ganina. Siya. Kaya eh. Kasi di kaya. Ma-heartburn kami. So guys, surrender akong Meksikano nga kauban. Di madala. Ibong ko, Meksikano, nga di ka kuan og hang. Ngano man na? Makalibang tagayo ani. So, akong nahurot guys, almost half full. Ang iyaha, Full pa. full. Okay, cute na rito ng iya guys. Di ko di mo jud ko hilig og hangin sa kun saon jud eh. So guys, thank you so much for watching this vlog. Sorry, guys, Nathan, I did a challenge but I failed. Kay daghan kasi na putig yung halanga but I did almost half full. And then siya, Di mada. di ko numada. So, don't forget to subscribe, share, and comment in the section below. Thank you Guys, so like much. ninyo ah og comment Until nyo. the next vlog. Bye!